Welcome sa online class ng Electronics 2. Ang lecture na to ay tungkol sa pagsasolve ng diode circuits. Briefly explain dito ang method of assumed state at i-explain ang concept ng small signal analysis at magbibigay din ng examples. Lastly, isa-summarize ang ilan sa mga important points ng lecture. Last lecture, na-introduce ang diode at kung gaano ito kahalaga sa mga electronic devices. Since ito ay may exponential input-output relationship, ang diode ay isang non-linear device. So, ano naman kung non-linear to? Dahil doon, effectively magiging non-linear system na rin yung circuit kung saan ito nakakabit. Ibig sabihin, may mga circuit analysis tools na di pwede magamit kapag naging non-linear na yung circuit. For example, superposition at Thevenin's theorem na nagpapadali ng analysis ay bawal gamitin. Paano nga ba nagsasolve ng mga non-linear system or circuit? Ilan sa mga approach sa pagsasolve na to ay graphical method, numerical method, or isa-simulate ito sa isang SPICE program, for example, multisim. May mas simple pa bang way? Isang pwedeng gawin ay i-approximate ang diode sa isang linear model. Ang idea ay papalitan ito ng combination ng mga linear elements na best na magde-describe sa actual characteristics nito. May tatlong common linear models na ginagamit: ideal, constant voltage drop, at piecewise linear model. Ang pinakasimple pero least accurate ay ang ideal model, kung saan ititreat ang diode as ideal switch. Dito, naka-on or magko-conduct ang diode kapag greater than 0 ang biasing voltage. Otherwise, walang current na magpo-flow. Kapag naka-on ay re-represent ang diode na ideal wire. At kapag naka-off naman ay re-represent ito na open circuit. Sa CVD model naman ay i-include na ang potential barrier ng diode. Kaya i-represent ito ng ideal diode in series sa battery. Kaya mapapansin na nagta-turn on ang diode kapag greater than 0.7 na ang biasing voltage. Otherwise, naka-off lang yung diode. Ang mas realistic na model ay ang piecewise linear model. Dito, yung exponential response during conduction ay nililinearize at nire-represent ito ng isang resistor. Kaya kapag naka-on, i-represent ang diode as isang ideal diode in series sa battery in series sa resistor. So, aling model lang dapat gamitin? Ultimately, nakadepende sa accuracy ng sagot na gusto ma-achieve. Dahil kung i-compare ang mga models, ang linear model sa actual response, ay halos di naman nagkakalayo yun. Tandaan lang na ang added accuracy ay may added complexity din during analysis. Okay, may linear model na kaya di na kailangan ng numerical, graphical, or simulation technique. So, paano naman mag-solve ng mano-mano ng mga diode circuits gamit yung linear model? Ang di-discuss ngayon ay yung tinatawag na method of assumed states. Ito yung steps na susundin para isolve yung mga circuits na may isa o maraming diodes. Base sa pangalan, nag-a-assume dito ng state ng diode bago mag-solve. Para ma-explain mabuti yung process, ay didiretso na agad tayo sa example. Given ang circuit na may isang diode, de-determine ang current at voltage gamit ang A. Ideal model at B. CVD model. Base sa method of assumed state, una muna ay gamit muna ang ideal model. Sa step 1 ay mag-a-assume ng state ng diode. Sa unang tingin, di masasabi kung on or off ito
dahil may negative supply at positive supply na naka-connected sa anode. So for example, i-assume na naka-off ang diode kaya sa step 2 ay papalitan nito ng open circuit. Step 3 ay solve na yung circuit. Ang unknown values ay ang current sa 1K resistor I1, current sa 2K resistor I2 at ang node voltage VD. By inspection, ang I1 ay equal sa I2 or simply I. Via Ohm's law, ang I ay equal sa 4 milliamps. Isang way para makuha ang VD ay mag-Ohm's law sa 1K resistor at rearranging, ang VD ay equal sa 2 volts. Alternatively, gamit ang voltage divider at superposition, ma-obtain din ang values ng VD. After solving, step 4 ay i-check kung ang assumption sa state ng diode ay tama. Assuming off, dapat ang diode voltage VD ay less than 0 volts. Since ang na-obtain ay 2 volts, mali ang assumption. Dahil dyan, proceed sa step 5 which is ulitin na yung process pero this time i-assume naman na naka-on ang diode. Take 2, since i-assume na na-on, i-represent ito ng short circuit saka magpo-proceed sa solution. Ang mga unknown na dito ay I1, I2, at ID. Ang VD ay known na since shorted na to sa ground kaya equal na to sa 0 volts. By KCL, ang I1 ay equal sa I2 plus ID. Using Ohm's law, ang I1 ay 6 milliamps at ang I2 ay 3 milliamps. So, ang ID ay equal sa 3 milliamps. After mag-solve, i-check na kung tama yung assumption. Kung naka-on talaga ang diode, dapat ang diode current ID ay positive or greater than 0. Since ang na-solve ay positive 3 milliamps, tama na ang diode ay naka-on, kaya tama rin yung mga na-solve na current at voltages. Sa part B naman ay gagamitin ang CVD model. Una ay mag-a-assume na state ng diode. Kahit alam na kanina na naka-on talaga to dapat, i-assume uli na off para maging familiar sa procedure ng method of assumed state. Next step ay re-replace ang diode ng open circuit. Next ay solve ng circuit at ang mga unknowns ay I1, I2 at VD. Since in-assume na off, ang mahalagang malaman sa pagsasolve ay yung diode voltage VD. Using voltage divider at superposition, ma-obtain ang VD na equal sa 2 volts. Next ay check na kung tama ang assumption. At as expected, since positive 2 volts ang VD, mali ang assumption na off ang diode. Kaya i-resolve uli ang circuit at i-assume naman na naka-on ang diode. Sa CVD model, ang naka-on na diode ay papalitan ng 0.7 volts battery. Ang mga unknowns ay I1, I2 at ID. By inspection, ang VD ay equal sa 0.7 volts. Kapag in-assume na on, mahalaga namang ma-determine sa solution ang value ng diode current ID. Using KCL, ang ID ay equal sa I1 minus I2.
Kaya para malaman ng ID, kailangan muna malaman yung I1 at I2. By Ohm's law, ang I1 ay equal sa 5.3 mA at ang I2 ay equal sa 3.35 mA. So, ang ID ay equal sa 1.95 mA. Next ay checking ng assumption. Since ang na-solve na ID ay positive 1.95 mA, tama ang assumption na naka-on yung diode sa circuit. Isang ma-realize sa pagsasolve ng diode circuits ay kahit anong model lang ginamit ay magka-come up sa same conclusion sa kung ano yung state ng diode or diodes. Mas common na ginagamit yung CVD model dahil malapit ito sa actual value at relatively madali yung solution. Next example ay circuit na may dalawa ng diodes. At first glance, mukhang mahirap ang problem, pero mag-stick lang dun sa method of assume state, yung procedure nun, at makukuha pa rin or masasolve pa rin to. Una ay mag-assume ng state ng diode. Since may dalawang diode, may apat na possible combination ng states nila. At syempre, isa lang dito yung tamang combination. Kaya kung mamalasin, pwedeng ang huling piniling combination ang tamang assumption. Sa example na to, i-assume muna na parehas off ang diode kasi simple ang circuit kapag in-open circuit lang lahat ng diode. Sa CVD model ay papalitan ng open circuit ang naka-off na diode. Kapag in-assume na off, sa pagsasolve ay mahalaga ma-determine ang diode voltage, VD1 at VD2. By inspection, dahil naka-open na ang node na to, walang current na dadaloy, kaya ang buong negative 10 volts ay magdadrop sa open terminal. Via KVL, ang VD1 ay equal sa 10 volts. Same logic, dahil open ang terminal na to, wala ring current na dadaloy sa branch na to. Ibig sabihin, walang voltage drop sa 10K resistor, kaya ang buong 10 volts ay magdadrop sa open terminal. Using KVL, ang VD2 ay equal sa 20 volts. Dahil na-determine na yung VD, pwede na mag-proceed sa checking. Since dapat negative ang VD pag in-assume na naka-off ang diode, pero ang na-solve ay positive 10 at 20 volts, mali yung assumption. Kaya magpapalit ng assumption at i-resolve uli yung circuit. Sa tatlong natitirang combinations, mas logical na sunod na i-assume na both on ang diode. Dahil base sa na-solve kanina, may positive voltage sa dalawang diodes. So baka naka-forward bias sila. Papalitan na 0.7 volts battery ang dalawang diode. Dahil ang assumption ay both on, mahalaga ma-solve ang value ng diode current ID1 at ID2. Ilan pa sa unknown ay current IR1, IR2, voltage sa node sa gitna na i-denote na V sub A, at yung output voltage V sub O. Using KCL, ang ID1 plus ID2 equal sa IR1. Via KVL, ang V sub A ay equal sa negative 0.7 volts. Using Ohm's law, ang IR1 ay equal sa 1.86 milliamps. At by inspection, ang IR2 ay equal sa
ID2. Dahil itong branch na may resistor at voltage source, ang current dito ay equal sa current sa R2 minus 0.7 volts. Minus dahil opposing yung polarity ng battery sa flow ng current sa branch na to. Kaya ang ID2 ay equal sa 1 milliamp. Gamit naman ang IR1 at ID2, makukuha yung ID1 na equal sa 0.86 milliamps. Since may diode currents na, pwede na mag-proceed sa checking. At dahil positive ang na-solve na ID1 at ID2, tama yung assumption na both on yung diode. Finally, pwede na makompute ang V sub O at using KVL, equal lang ito sa 0 volts. Actually, may isa pang common method sa pag-a-analyze ng mga nonlinear circuits, specifically yung may mga semiconductor devices tulad ng diode. Ito yung small signal analysis. Na-assume dito na maliit lang yung amplitude ng input signal para ma-approximate sa isang linear model yung nonlinear device. So, anong motivation? Bakit may ganitong analysis? Ang mga electronic devices kasi na ginagamit sa iba't ibang fields ng electronics at communications ay nag-ooperate sa small amplitude signals compared dun sa DC supply na nagpa-power sa mismong device. Since yung mga systems na to ay binubuo ng network or billions ng transistor at semiconductor devices, highly nonlinear circuits ito. So, highly complicated din yung analysis. Kaya para mapadali yung pagsasolve, i-represent sa isang linear model na tinatawag na small signal model yung mga semiconductor devices. Para magamit ito ay dapat ang circuit ay may input AC signal na small relative dun sa DC bias. For example, sa diode circuit, ang DC bias, VDD ay dadrive yung diode sa specific point sa forward region nito. Ang sinet nitong point ay tinatawag na operating point, quiescent, or simply Q point. Kapag sinama na yung epekto ng AC signal, magkakaroon na ng sinusoidal swing around sa Q point. Since exponential ang relationship ng output current sa input voltage ng diode, distorted sinusoid dapat ang ma-observe sa output current. Pero dahil i-assume na ang input signal ay small amplitude, ang output ay ma-approximate na may linear relationship sa input. So, paano ito naging possible? According sa calculus, any curve ay pwedeng approximate ng tangent line. So, ang approximation na to ay accurate as long as yung mga values ay around lang dun sa point kung saan ito in-approximate. Kaya kung i-relate sa circuit, kung ang mga values ay around lang sa Q point or maliit lang yung perturbation sa values, pwede na approximate sa isang line ang response ng diode. Ito yung dahilan kaya na-assume sa analysis na ang input ay dapat small signal lang para magkakatabi pa rin yung mga values. Ibig sabihin, since linear na ang response ng diode, as long na relatively small lang signal compared sa DC bias, kung ang input ay sinusoid, ang output ay sinusoid din at hindi distorted. So, since nagka-idea na sa graphically bakit possible yung ganitong analysis, paano na magkakaroon ng small signal model or linear model yung mga non-linear device or paano i-convert yung shockless diode equation ng diode linear.
So from Shockley's equation, include yung small signal voltage denoted na small letter V at magpaproduce ito ng corresponding small signal output current denoted na small letter I. Ang capital V at I ang DC bias. Using property ng exponent, isi-separate yung exponential terms. So, ginawa yun kasi yung term na to ay pwedeng approximate sa isang linear equation. Paano yun? Using Taylor series, ang term na to ay equal sa 1 plus small v over thermal voltage V sub t. Next ay didistribute tong IS. At bakit naman to ginawa? Kasi kung titingnan, yung term na to ay equal lang sa diode equation. Meaning, equal siya sa capital I. So, ibig sabihin, ito yung term sa equation na magre-represent ng small signal response ng diode. Since ang goal dito ay derive yung small signal model, dito na tayo magfo-focus. Hindi na ipapakita yung detail solution, pero ang term na to ay equal sa I plus I sub S. At since constant ito, ilalagay na to sa variable I sub t. Kaya ang small signal current I ay equal sa small signal voltage V times I sub d over V sub t. At isa tong linear equation, kita sa formula na linear to, nagre-relate sa input voltage sa output current sa diode. Ang factor na to ay ang diode conductance GD, or baliktarin lang para magka-formula ng diode resistance R sub D. Actually, yung conductance GD ay ang slope ng tangent light na linearly nag-approximate ng response ng diode. Kaya, ang small signal model ng diode ay isang resistor na nakadepende sa VT at I sub D. Dahil meron ng small signal model ang diode, pwede na proceed matutunan yung small signal analysis. Ito yung general step sa small signal analysis ng mga diode circuits. Para mas maintindihan yung process ay magbibigay ulit ng numerical example. Given na ang diode circuit, hanapin yung small signal current kapag ang input AC voltage ay 0.01 sin omega t. First part ng small signal analysis ay tinatawag na DC analysis, kung saan yung goal ay ma-determine yung operating point at small signal model ng non-linear device. Ang unang step ay papatayin muna lahat ng AC sources, kaya ita-turn off tong voltage source V sub S. Pag nagpapatay ng mga voltage source ay short lang to sa circuit. Next step ay open circuit lahat ng capacitors, at dahil wala na mga capacitors ay proceed na sa next step. Next ay solve ang DC current I sub D at small signal diode resistance R sub D. Gagamitin dito ang natutunang method of assumed state at may 4 na possible combination sa states ng dalawang diode. By inspection, since yung positive terminal ng supply ay nakakonect sa anode ng dalawang diode, reasonable na i-assume na parehas naka-on ang diode. So, papalitan lang ang diode ng 0.7 volts battery at ipoprove na positive ID ang nagpo-flow sa branch na to.
Para makuha ang ID ay kailangan hanapin muna yung IR1 at IR2. Nasa point na to ay alam na dapat kung paano. Since ang na-obtain na ID ay positive 2.9 milliamps, tamang assumption na naka-on yung dalawang diodes. So, ang sunod na i-compute ay ang value ng small signal model R sub D at dahil identical yung dalawang diode ay equal ng RD1 at RD2 or simply R sub D. Using thermal voltage na 26 millivolts, ang RD ay equal sa 8.97 ohms. Kaya next step ay papalitan na ang diode ng equivalent small signal resistance RD. Since na-determine na ang operating point at yung small signal model, pwede na mag-proceed sa AC analysis. First step naman dito ay papatayin lahat ng DC source. At since voltage source ito, ay pag tinurn up to ay short lang din. Next step ay short lahat ng capacitors at skip ang step na to kasi wala namang capacitor. So ito bali tinatawag na AC equivalent circuit noong original circuit. At dito isosolve ang small signal current ID at small signal voltage V sub D. Para makuha yung I sub D ay kailangang makuha ang total current IR1 at para makuha naman yung IR1 ay kukumpitin muna ang total resistance R sub D na after applying series parallel combination ng resistor equals sa 1017.78 ohms. Gamit ang R sub D at V sub S, ma-obtain ang IR1 equal sa 9.83 sin omega t microamps. Using current divider formula, ang ID ay equal sa 9.74 sin omega t 9 microamps. Para naman sa VD1 at VD2, ang values nito ay magkatulad dahil yung iisang current lang naman yung dumaloy sa diode at equal din yung RD. Kaya using Ohm's law, ang VD ay equal sa 87.35 sin omega t microamps. So, nasolve na ang diode circuit using small signal analysis. Pero ano nga ba yung ibig sabihin ng mga values na na-compute? So, para magka-idea ng interpretation ay i-superimpose to sa IV curve ng diode. Yung 5 volt DC source katulong ang 1K at 2K resistor ay tumulong ma-forward bias yung dalawang diode. Kaya may 2.9 milliamp DC current na mag-flow sa diode branch. Bukod sa 5 volt DC input, nag-input ng 10 millivolts AC signal. Dahil sa small AC signal, nagkaroon ng sinusoidal swing sa dalawang diode na equal sa 87 microvolts. Since small signal analysis to, i-approximate ang response ng diode as linear. Kaya ang output current ay linearly related sa V sub D at equal to sa 9.74 microamps. Isang proof na linear yung system ay kung mapapansin nyo, di nagbago yung frequency ng output at tulad to sa input signal at tulad din to sa mga signal na dumaloy sa circuit. To summarize, tulad ng ibang semiconductor device, ang diode ay may non-linear behavior kaya
Ina-approximate ito sa mga linear models para mapadali yung analysis. Ilan sa mga linear model ng diode ay ideal, CVD, at piecewise linear model. Sa small signal analysis, ang magnitude ng input AC signal ay na-assume na maliit compared sa DC bias na nagiging dahilan para malinearize yung nonlinear response ng mga devices na to. Finally, sa small signal model, ang diode ay equivalent sa isang resistance R sub D. Dito nagtatapos ang discussion at abangan yung mga susunod na lectures.